No, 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 no. Hi mga ka-voice over! Si Mami Rose na naman po. And for today's vlog, ayan nga po, nasa Sapalibutan, Angeles City kami. Kina Julius Lopez. At ayan nga po, nakikita nyo nga naman po na nagsisiyahan po silang lahat. At talagang todo sayaw, hiyaw at kantahan. O diba, wala talagang nagpapatalo sa kanila. At talagang nag-enjoy po ako dito mga mare. At alam kong nag-enjoy din lahat ng mga kasama namin. Yan nga po pala ang mga ka-workmates ng aking asawa. Sila po ay nagtatrabaho sa Sanjaranan. Siyempre, hindi pwedeng i-disclose yon mga mare. Baka mag-viral ang video na to at kumalat. O, di ba? Pero, katuwaan lang po to mga mare. Kaya wag nyo po kaming i-bash dahil madalang lang po ito mga mare. Kagaya po namin, siyempre, pagod po kami sa mga kanya-kanya namin mga trabaho. At may mga oras na kailangan din namin magsaya at mag-enjoy. O, diba? Kagaya po ng mga oras na ito, mga mare, at talagang walang KJ or killjoy sa mga kasama namin. Kaya talagang lahat nag-enjoy at nagsisiyahan, o, diba? Talagang nagkakabulol-bulol na ako, mga mare. O, ayan o. Oy, galing naman ni Edward. Ayan pa si RJ. O, sige, go! Talagang tuwang-tuwa kami dito. Pauwi na nga po dyan kami mga mare. Kaya talagang tinodo na nila, o diba? Napakasaya. Ayan, o diba? Pati si Ate Malu, o, binanatan pa ni Edward. Naging maladante gula pa ang peg. Kaya alam nyo mga mare, masarap mag-isama sa mga taong walang arte sa buhay. O diba? Yung gusto lang is mag-enjoy ang lahat. Kaya payo ko lamang sa inyo mga mare, kapag nagkikipag-sayahan kayo, make sure na walang killjoy sa mga kasama nyo para lahat enjoy at masaya. O, diba? Sige, banatan nyo pa. Ang galing-galing naman. O, diba? Talaga nag-enjoy po kami dito kasi talagang walang killjoy. Kahit ngayon ko lamang sila nakasama mga mare, napakasaya po sa pakiramdam. Para na po kaming matagal na magkakakilala na talaga. O, diba? O, siya. Yun lamang po mga mare. Please like, share, and follow for more. Bye-bye!